Everybody can be good one. Hey guys, I am CJ Shred and welcome back to my channel. So today's video guys, kaon sa guys. Okay. Sige, takaw na na. I-comment naman ito si Master Ian pag-last na ko nga video, last na video. Sa previous na ko nga videos na bukas manap. Sa ako mga previous videos kasi yan ako lamon, pero karon lamon na sa ta. So karon kaya alas 2 na. Almost 3 o'clock na, so nagtimpla kong kape as usual. Kape nga with my face on it. Ito man, merch na this. Ay. Kanya, kung saan may pinaka-best nga pala sa kape during merienda, syempre, kani. Huwag mo kay bawal sa rinasok kung may waga ang box. Pakit on tamo. But before that, don't forget to hit like and subscribe, hit the notification bell, and share. Peace and love. Babay naman ko pag ano. Lah, I can sense the first treasure. This is from Delice Homemade Goodies by Jobs. Amo, hindi makita ako. So thank you very much, GL Jobs. So muna siya, ang akong taba kaya mga manok. Ihawal nito ng mga manok ka ba? You can follow them on Instagram. That's Delice_Cebu. And use hashtag Delice Homemade Goodies. Don't worry guys, I'm gonna, as the manok says, I'm gonna put the description and their links on the description box. And order these cakes. Actually last time, kay gitagaan sa ko cake pag last week Friday, kanya insert video. Ila kong ipadat ag ayuda, and it's called the Mango Pavlova. My first time hearing this one and seeing this one, kaya cake town sa mga kanan naman tao mga kuan mga Black Forest na kung ano social sa cake, laisyo na cake. Oh, insert B-roll. Okay, sige atong testingan og kaon ng Mango Pavlova. First and foremost, my favorite fruit is mango. So, okay na. And then guba siya tanahon kid. Maguba siya kay kanang nasa mirang, and then nasa kanang icing. Nasa icing something, and then kuno kay baon sa kuanda yun. So atong tilawan. Sure. Dahag mangga guys niya, wala siya gitihik niya. Naa siya mirang actually ang kaniyang sa likod. Mirang ni siya. Spell mirang. Miringgi. Ah. Niya, musik ice cream cake do. Oh, Ribbit! Bawal ka na kay tamis. Papi, pamangka. Bawal ka na. Titira kasi ng mama. Okay, so muna. Mo to siya. Karon kaya atuang cake nga tong kaunon teron kay kawan siya o ubi cake. Ube. Delice Ubelicious cake. Oh, di ba? Aside from my soul. Ay, ready na si Kuya Ok. Ay, abi kay kuan na siya ka nang managligo. Of course. Kita dre bagupat ang mata. Thumbnail. Kilawa to ng cake. Maho ta guys. So siya pamahaw ni Angelo, snack naman nato ni. Maho ta kay bago pang mata. Yung snack na ya ha. So delicious tamis do. Mo ni ang best seller? Ano siya? No? When you bite, food reviewer. When you have a bite sa kanang cake, no? Kaning murag sa tunga. Kana sa tunga kay kuan siya. Mura sa yamno or jelly. Yeah, parisan sa kape. Oh no. Kuha ka ningo sa ka-slice na cake day. Pwede na rin siya sa kanang manyipon, puting humuka. Ay, oo! Bago mo kang adjust doon sa mga ipon. Puting humuka. Yeah, parisan kape dayon mga Angel. Gatas ka ng tubig lang ka Angel. So Angel, sa matusoyaan Angel. Kuan. Process mga bata nga nung
Nag-online klase lang itan niya. Pila ra ka oras. Kunya, dito to duwa. Si duwa ka to, sa tong duwa eh. Among Us. Oh, Among Us, Roblox. Di ba, tiyari mo sa video dito, no? Laki, kabastos, ano niya eh? Abi-abi, humanag digo ah. Fresh mong tanawin din, no? Lah. Tapos sige, magtubo kong bungot eh. Ayaw kay nagpa-skincare ba siya kumukay. Manang dili ang pangalan. Ambot, delicious siguro. Nga ang sa nagbuhat ali. Jobs. Imong TL? Good. Nana si... Ba TL siya? TL siya. Dili. Nana si JL Jobs kay atong sa una, mga 3 years ago, na connect na niya ito ni Kiddy. Kana si Kiddy kay content creator pala siya nga iyahang video, puro mga skits ba sa mga call center niya. Na-appeal ko nila for 2 episodes. Nag-acting ko, di ba makita na nila. Wala. JL Jove, I'm on vacation leave. Ha? Paid time off po sabi ng management, same as Angelia and Alex. Sino nag-approve ng leaves nyo? Moto na kaila ko ni JL Jobs. JL lang mong tawag niya, kaya siya man ang JL lang mo sa kuhan sa skits. Hindi! CJ? 5 drop calls na ko. And I can hear the caller just fine, but they couldn't hear me and I don't even know why. 5 drop calls. Hindi ka marinig. Mas masosurpresa ako, CJ, pag narinig ka nila. Nakamute ka. Ayan na, nakamute. I'm sorry. I'm sorry. Nanap mo si Priya! Hey! Hi! Luyag naman niya eh. Ano magagidawag-daog, Priya? Priya, gidawag-daog. Priya. Gidawag-daog na si Priya. Ano si Priya? Luyag naman niya eh. Yan, Jill. Kumusta man yung dagat-dagat pag last, Jill? Nag-model lang muna si Angel. Dagat paglas? Ang saman doon dagat na to. Okay namang dagat. Pero pool man doon ang kuhan sa Sulia. Ilahang pool na to. 2 feet. Sama na eh. Nasa lay duha ka book pool na to, 4 feet. Mga kamatag ba, 4 feet ra. Nasa lay slide na to. Madilik magamit. Okay. I-close? Ilahang i-close. Dili man kaka-slide na to. Wala, kay 4 feet doon na. Matesta ka 4 feet. Pero bago pa man siguro na siya nga kuan nga hotel nga kuan ba. Napasalay ka ng pool nga wala pa nakuman. Soleya, baka na. Pero tag 2 feet ilahang kuan na to. Kanang sige lag 2 feet ilang pool na to ba. Pala day, ang dagat na ito day kayo. Wala day paliguin eh. Ang Dagat na ito. maliguan man. Pero init sa kayo eh. Ano para tan. Kana gani kitag naong dire. Di man, dahil- Mo timer. Dili makatanda na ako diha. Oh. Dili kay kuan man ay mga camera gud kanang auto filter. Oh, matrix. Bukis. Ano na? Auto filter. No, sana all nakadagat na magpadagat sa ko. Sana all nakibabukid. Kabalo. Pabukid pa mga ka. Oo. Sana all pabukid. No, nakadagat, naka-aircon. Pagtulog. Wala. Napadugdog. Pa-aircon na niya kuan, balay din na. Aircon, airlaps. Mga tita, hapit ng Pasko. Baka naman. Oh. Baka naman. Hapit ng birthday ni Angel. Hapit na po birthday na ko sa tuhon. Baka naman. Baka naman. Mga tita, baka naman. Mga nino, mga nina, mga auntie. Mga ate, mga kuya. Kuya. Nagkabahan ako, Jill. Para tayo matang gift, Jill. Kaya manaygon ta, Jill. Sa kasagid. Unsa mo? Patak ka lang kanta eh. Di ba naman ka ng kuwan ba? Kasagay. Naan. Rapid sa kahimayaan. Pauli mo daw, ugma na lang balik. Mga kuya, mga ate, di may snatcher, di may mga nguot, di may mga awat, di may mga unsa. Sanday kong kasakyanan. Oo. Puto na na, Jill.
Burutan ko ang cake! More! Busog na ko. Ito palabing more, kaya atong blood sugar, atong angkuhan. Nabusog naman ko. Alright, thank you so much, Dili Cebu. Please check them out on Instagram. I'm gonna post the link to their profile below. You can message them for inquiries and orders. This cake is, by the way, worth 650 per Isa ka. sa cake. Isa ka cake. Sa cake, same. Ay, yung round. Yung round. Sa round. Oh, So, sa round ka cake. Same sa katong Mangkok Pavlova ganihan nga 550? tag 650 siguro. 650 gyapon no. Same na gyapon. So sana please check them out on Instagram, send them messages and order in advance kay dili man siya kanay bitaw factoring and pwede sa kanang uban nga kuan nga naa dayon. Homemade So siya. homemade siya kana siya So, order. basta kabaw naman basta homemade with love daw. With love, share peace and Homemade with love. tok ano mo kuan. GL, baka naman. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Bye. Bye, GL. Share peace and love. Peace. And love.